Alright, I'm here again at the goat farm, practicing jumping. Yeah, boy. Hey. Layo. Yun, taas naman. Yun. Yo, ganda na. Kapit na. Oh, love it. Yeah, baby. Bakit ganun tumatalon siya? Oh, yung si Timo niya. Malapit pala nito. Lang ng kunti. Huwag mo i-zoom. Hindi niya kasum eh. Kaya nga eh. Dapat dito, GoPro sa akin, malayo to kahit nandito ako. Oo. Dapat ito pinuputol. Kaya nga eh. Oo, ganda sana kuha dito. Ang kasi kahoy. Dapat tataas-taas ka ang problema. May maliit. Maganda tong sunglass ah. Kahit pala madilim, liliwanag yung ano. Pang night yan eh. Ha? Night ride. Night vision. Oy! Yun, taas na boy. Nice. Tangina mo, patak.